ito na po yung resulta nung binuhusan namin kanina. Ayan po. Okay na, okay na. Buo na. At sila, dyan na rin nagpalitada. Siyempre, pagkatapos nyan, baka dito na sa taas yung sisimulan namin. At tingnan nyo na lang din po sa upload ng bawat isa, bawat channel namin. Kila Karot, kila Alamid, kila Kanoli. Ayos na dito. At kung hindi lang sana, siyempre mayroon din naman tayong mayroon din naman tayong obligasyon sa bahay. Kung wala lang, mas gusto kong sana dito, mag-stay. Yan, break time. Ito na yung higaan na ginawa ni Kuya Arnel. Higaan nilang dalawa. Mahirap na tawayin. Amo? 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 Pero yung amo? Ano po, magandang hapon. At yun, tapos kami magbuhos doon sa sa slab. At panibagong break naman tayo. This time muna dito. Para dito sa halo para dito sa paghalo. Magpapalitada nila. Yan. At buo na, tapos na. Natapos din yung islaban na natitira. Alright. Ano ba to? No. Kulang mo to. Kulang mo muna. Yan yung nasako mo kanina. Yung lalagyan mo dyan. Dalawa. Dalawa na. Nilagyan mo kanina. Nilagyan ko ng isa. Wala tatlo. Isang sako. Wala naman pala sa dalawa. Libis na ipa.
May barat ka talaga ako. Lagi ako. Ayan po, ayun, makabuhos namin dun sa taas. Medyo, nakatulog ako. Nakatulog ako dyan sa barracks. Kaya medyo napunan na ako. Tapos, yung sinusundo ko na pinsan ni Mrs. ay nag-chat naman sa akin na magkukumbit na lang daw sila kasi may pupuntahan daw. Sabi. Kaya medyo nahapunan na rin ako dito. Nag-upload na rin, nag-edit. Tingnan natin yung binuhusan namin dito kanina. Ito na po yung resulta ng binuhusan namin kanina. Ayan po. Okay na, okay na. Buo na. At sila, dyan na rin nagpalitada. Siyempre, pagkatapos nyan, baka dito na sa taas yung sisimulan namin. At tingnan nyo na lang din po sa upload ng bawat isa, bawat channel namin. Kila Karot, kila Alamid, kila Kanoli. Ayos na dito. At kung hindi lang sana, siyempre mayroon din naman tayong mayroon din naman tayong obligasyon sa bahay. Kung wala lang, mas gusto kong sana dito, mag-stay para din sa bar kasi pag dun sa bahay, yun nga nahihirapan akong mag-upload. Dito kahit yung vlog ay 50 minutes, kahit isang oras, mga segundo lang, mabilis maka-upload kasi may wifi. Ngayon nga naka-upload na ako at may na-edit na ako, nakapag-private na. Ganda ng dito ng area ng palayan. Tsaka mababait yung mga tao dito kasi yun, ito palang area na to ay lupa ng magkakapatid. Doon bahay nila Ate Bidang. Ito bahay din ng kapatid niya, ni kapatid niya. Dito naman kapatid niya. Kaya kumbaga isang lang dito, isang pamilya lang sila. Mas okay yung mga tao dito. Mabait sila. At siyempre, thanks God, at sa dami naming pinabahayan ay lahat naman na area ang napupuntahan namin ay kumbaga mababait, marunong mga makisama. Parehas din namin na marunong kami makisama sa tao. Bukas tuyo na nga eh. Mga ilang araw pwede na yan baklasan ng siding para makasingaw. Mga bata kakalapati. Ganyan din ako dati. Hanggang ngayon. hanggang ngayon may inaalagaan din akong kalapati. Yan yung libangan ko noon nung di pa ako nagbablog at baguhan ako dun sa lugar nila Mrs. Yan yung pinakang stress reliever ko nung kalapati. Nung simula pa lang kaming nagsama. Libangan. At sumasali ko sa karera dati noon. Shoutout sa mga kalapatids dyan. Tumagal din ako sa karera ng industriya ng kalapati. Nagkarera ako niyan 5 years na nagkarera. Tapos nung simula nag-aral yung anak ko ay huminto ako ng pagkakarera. Pero may alaga pa ako ngayon. Pero pinapakain lang namin na. Di ko na kinakarera. Kasi dati nung huminto ako magkalapati, pinamigay ko. Tapos nagalit yung asawa ko ay okay naman sa kanya na pinamigay ko. Tapos nagalit sa akin nung bumalik yung mga alaga kong kalapati na siyempre matagal na yun ang pinag-alagaan ko, kaya kahit ilang taon niyang inalagaan sa binigyan ko, kaso di inalagaan. Payat nang bumalik.
Kasi matanda na yun sa akin eh. Payat na bumalik. Sabi nung asawa ko, huwag mo nang pamigay yan. Alagaan na lang natin. Dati minomotor ko lang. Nagpapalipad ako niyan. Kasi nagpalaro ako dati. Kami mismo yung barkada ko nagpalaro. Tapos may kinikita naman kami dyan. Minomotor ko lang yung sipukot na yan. Sipukot, Piodoran, Sorsogon. Yun. Para magpalaro lang kami ng kalapati. Daming player namin noon. At yun maya maya na kwento ko lang. Kwento ko lang pero totoo yun. Dati kong nagkakalapati rin. Tamang kwento-kwento lang. Maya maya uwi na ako kasi hapon na. At may gagawin din sa bahay. Napasarap talaga yung tulog ko dun sa barracks. Let's go. Ayan, uwian na. Si Ate Bidang dito. Tol, uwi na ako, Tol. Ate Bidang. Oy, kuya. Oh, uwi na kami. Tay. Amo. Oh, sabay na kami ni Utol. Oh! Oy! Nada. Amoy! Time check natin ay alas 5. Uwian na kami. Well, nag-iigib sila kuya. Oh. Yo! Uwi na kami. Ayan, so itabi ko muna itong mga nakasahong sa daanan. Ayo nga. Oo nga pala no. Kailangan pala yan palahin. Di, ito lang tulog niya naman. Ito lang pala sa sako. Sige, sige. Oh. Let's go. At siyempre, yung motor natin nandito. Tuyo. Pero kung hindi yan tuyo, hindi yan makakarating dito. Parang flat yung motor ko. Kulang sa hangin. Ayan at dito na ako sa bahay. Study. Bagay ko tao.